Sa dami ng dala natin ito. Saan tayo pupunta nito? Sam! Saglit lang kayo. Dessert? Natin. Wala, maglalakad lang basta. Lego. Was it the sweet one? Sweet man. Ito sweet. Thank you. Bibili ba kayo? Ah. Yeah, I'm gonna get one. Thank you. Thank you. It fell. It fell. Okay na. Thank you. Tito. Pinahulog. Pinahulog pa. Cheers. So good. Ah, yung pinatikim doon sa ano? Ano yan, isaw? Parang peanut ano. Peanut butter. Sarap. Peanut yun. Ito yun. May frozen yogurt din dito, babe. Meron yan. Sarap. 2 hours later. Hello everyone. We're heading to our dinner. Seafood dinner. Walking at Athens Road. Athens Street. Yeah. Wala, kasi it's going. Pero merong sea bass. Ang sibas parang Fred, kulinary tayo, diba? It's gonna take us a bit more time before we're gonna put it. Ano ni? Ba't ba ganun ang pagkakaupo ng babae nun? Ay, oo, kan. Aba, lahat pala. Kala kayo isa lang. Yung pala yung lahat. Pero may pagkakaupo. Magkano? Saan magkano? Kasi may iba-iba sa ng presyo eh. What's your best seller here? Ah, Bakit yan? good luck sa stroller nang. Ayan na. Diretso ba? No choice. Wonderful. You are the center girls there. Sabihin ko alin. Taas pa.
the Propylaea. B is the shrine of the Athena. Hygeia. A. B. Poseidon. Zeus. Ito ay Minotaur. Alam ko. Ito si yung pumatay kay Medusa. Si Perseus. Lumalaki na yung ulo ko sa magnet. Nakikit na kayo. Adik sa magnet. Ay, yung coffee, Englishman. Kani ko. 180, 180 lang? 160, 130. Mura na yan. Instant coffee, 130. Para matikman nyo yung coffee. Ito. Feta cheese pie. Okay, try one. Don't like it. I'm fresh. €1. Hindi, €1 lang. Ang isa. 3. Oo, ako nagbayad para sa iyo, no? Ang dali-dali naman. Eh kasi wala yun nung... Orange, oh. Female matatas. Kalamansi. Orange yan. Ano ba yan? Kulay o fruit? Orange. Caramel latte. 10 out of 10. This is hazelnut. It's like espresso. Good. Tastes like Tastes like Greek Nutella. Greek Nutella. See, and it's with green pistachio butter. Ano ba ang sarap dyan? Sabihin mo. Sabihin mo. Sabihin ko. Kebab 2 piece with pita. Oh! Yan ang masarap, ma'am. Namin yung order. Tikman lang namin, tapos tatapan din namin. Gusto lang yung pera namin. The yogurt. Something coming up. Akin nyo na nga. Yogurt. Kinuha ko din yan lang eh. Kasi Ano yan? 13. Oh, here. Oh. Yeah.
Wow, good job, Tio. Is it good? Is it good? That's so hot. Last dinner in Europe. Oh, hindi. Kaya. Laki oh. Laki oh. Ayun na, ayun na, ayun na. Wow. Mark Queens, Mark Queens. Mark Queens. Whether we go by plane or by land, I think Lord na sasamahan niyo po kami wherever we go, wherever our foot takes us, you will be there with us once more. And in everything that we will do, Lord, we just